Samantala sa ibang balita, Idol, patuloy ang road construction at elevation projects sa mga pangunahing kalsada sa Dagupan City bilang bahagi ng mga hakbang para sa mas maayos at ligtas na daloy ng trapiko at upang mapigilan ang pagbaha ngayong tag-ulan. Muli nang binuksan sa mga motorista ang 2 lane sa bahagi ng Perez Boulevard Gilig Street matapos ang ilang araw ng matinding trapiko sa nasabing lugar dahil sa konstruksyon. Kabilang sa proyekto ang drainage system upgrade sa mga semento na bahagi ng kalsada na layong pahusayin pa ang daloy ng tubig ulan at maiwasan ang pagbaha sa mga flood-prone sa nasabing lugar ng lungsod. Samantala, patuloy pa rin ang mga road construction activities sa iba pang mga major thoroughfares at barangay roads sa lungsod bilang bahagi ng malawakang infrastructure improvement efforts ng pamahalaang lokal. Pinapayuhan naman ng mga motorista na maglaan ng karagdagang oras sa biyahe at sundin ng mga traffic advisory para sa kanilang kaligtasan at kaginhawaan. IFM News. IFM News. IFM News.